Good morning mga ka-mindset. Ito na naman tayo at hanap na naman tayo ng isang pagkakakitaan pa. So, sa panahon ngayon, isa sa pinaka-importanting skill na dapat mong matutunan kung gusto mong maging negosyante ay yung pagbebenta or yung selling. So, kahit ano pa yung produkto mo, pagkain, serbisyo, or technology, kailangan mo ng selling na skill. Kasi ano ba naman yung business na hindi ka magbebenta? Siyempre kailangan mo magbenta dahil isa rin yun na sukatan kung gaano kasigla yung business mo. Kung mahina ba to o malakas, nakadepende yan doon sa benta. Yung pagbebenta, parang art yan eh. Kailangan mo ding aralin yung pakikipag-usap, pakikipag-deal sa mga tao, pati yung paghahanap ng customer at yung pagpipresyo mismo dun sa produkto mo. Lahat yan inaaral. Pero hindi porket hindi ka naman businessman or negosyante, hindi mo na kailangan aralin pa yung pagbebenta. Darating at darating sa point ng buhay mo na magbebenta ka at kailangan mo yung skills na yon. Kaya kailangan mong matuto magbenta. So itong episode na to, papakita ko sa inyo kung ano yung kadalasang ginagawa dito sa Australia. Ito yung tinatawag nilang buying and selling. Dahil wala naman ako sariling produkto, ang susubukan ko is yung maghahanap ako ng mga bagay na segunda mano online, then i-restore ko or lilinisin ko, then ibebenta natin ng medyo mas mataas kaysa dun sa pagbili natin sa kanya. So parang tutubuan lang natin ng konti. Dito sa Australia, ang ginagamit na platform is yung Gumtree at yung marketplace sa Facebook. Hindi na tayo lalayo. Yun lang yung dalawang gagamitin ko. Hanap ako ng mga items na pwede natin bilhin, then restore, then sell. So, ganun lang, and then repeat. Balikan to ang pinaka gagawin ko. Una, search lang. Then pangalawa, pick up. Then pangatlo, restore or clean. Then wait for mga isang linggo siguro. Then post. Ayun na, ibenta na natin. So, parang ganun lang. Tapos paulit-ulit lang. Para lang kumita ka kahit pa konti-konti. Bali, ang gagawin ko, hindi ako magdi-deliver. Lahat ng transaction natin is pick up. Dito lang mismo sa area ko. So, tara, simulan natin. So, ito yung mga nakita ko online na pwede nating ibenta. Una, may nakita akong baby bouncer. Pangalawa, may nakita kong photography box, yung lighting ng photography. Pangatlo, yung ating cot o yung basin ng baby, kung magpapalit ka ng diaper niya, yung mga ganun. Tapos meron din ako nakitang esky, o kung tinatawag natin sa Pinas yung cooler, yung para siyang Coleman, yun yung tawag natin sa Pinas. And then, meron din ako dito na massage chair. Yun ngayon yung office chair na may massage. So, subukan natin gawin. Ulitin natin yung steps. May nakalimutan akong step. Una, search. Then, buy. Then, clean or restore. And then, take good pictures. And then, sell online. So, subukan natin. Tara.
So ayun mga ka-mindset, palipasin muna natin ng 1 linggo habang naghihintay tayo ng 1 linggo para lang makalimutan ng mga buyers and yung mga nagtitingin online, para makalimutan nila yung produkto na nakita nila sa online shop or sa Gumtree or sa marketplace. Habang naghihintay tayo ng 1 linggo na pinapalipas natin, subukan natin siyang linisin or i-restore. Then after siguro 1 week, post na natin. So eto, waiting game na lang after nito. Yan, so yun guys, nilabas ko na yung mga binibenta. So yung light box ng photography, SK, yung spot, tapos yung ano tawag dito, yung massage chair na leather. Bukas pa daw kukunin, so hindi ko muna siya nilabas. So waiting game na lang kami. Lahat to nabili agad within 30 minutes ata pagka-post. So win-win. Medyo umuulan lang. Ayun. Set up ko lang to. To sold for 45 pesos. I mean dollars. $45. Hintayin lang natin yung mga buyers kasi pipick upin nila. Yeah. He gave you money? No. What is he doing for? He's trying to buy yours. Thank you. Thank you. Thank you. You too. Is that for money? Did he give you money?
that'll fit. Don't worry. You just drop the thing. Oh, here. Oh, okay. Oh, that recline it. Okay. Oh, okay. Here then. And there's Yeah, this makes them. Yeah. do you need the box? Yeah, you can take the bottles up. Yeah. You want to test the Viper? I can plug it. No, it'll be alright. We know where you live. Yeah. So he's the and Yeah, hold that. You get it there, yeah. That's like the company of the market. Oh, that one. Oh, it's that's the that will be interesting. So So you could maybe count it, make sure. See, so did it all right? Sorry, I was I mean, we need to get pulled off. yeah. Cool. Huh? Oh yeah. Yep, that's it. Thank you. Thank you. There's Dr. Book. Yeah. Alright, no worries. Thank you. Have a good day. Thank you too. Thank you. John. Wait. Waiting for the buyer.
when you got something you don't need, you just need to, if they want it, you give it to them. And if it's any dollars or cents, they'll give how many it is. Okay, let's see. Let's go inside.